maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao Metro at Mega Manila. Sa lahat pa rin po na nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin, it's already 10:17 p.m. na po mga kabisyo. Napakinggan po natin ang buong storya ng ating letter sender na si Allison. Mga kabisyo, napakagandang kwento po ang ating napakinggan ngayon. Talagang minsan, hindi mo masabi kung sino ang taong ibibigay sa iyo ng may kapal. Yung tipong akala mo kalaban mo, siya pala yung magiging kakampi mo sa tunay na buhay. Napakaganda ng kwento po ni Allison mga kabisyo dahil si Allison po ay nagkaroon ng ang kakumpetensya sa eskwelahan upang makamit niya ang pagiging valedictorian. At ito po ay si Darwin. Pero mga kabisyo, hindi niya talaga kayang talunin pala si Darwin dahil babad din ito sa pag-aaral at pinipressure ng mismong magulang. Hanggang sa nagkolehiyo sila, nakapasa sila sa isang universidad. Hindi man sila magkaklase pero sila ang nagkatuluyan hanggang dulo. Kaya mga kabisyo, pakinggan po natin ang mga opinyon o komento ng ating mga listener sa naging kwento ng Secret Files. Sabi dito ni Verto Daso, nakaka-inspired ang Secret Files niyong partner mo, Allison. Congrats sa inyong dalawa at shoutout sa Team Bulacan Overdrive at happy birthday kay Mr. Tan, our best tropa. Maraming salamat. Sabi naman dito ng isang kabisyo natin, Happy Monday DJ Titan Jello. Nais ko lang pong sabihin sa inyo na nakakatawa sobra na minsan hindi mo talaga masabi na yung tinuturing mong kakompetensya, kaaway o may galit kang lihim, siya pala yung taong makakasama mo hanggang dulo. Siya pala yung taong magpoprotekta sa'yo hanggang dulo. Kaya shoutout kay Darwin at Allison, napakaganda po ng kwento ninyo. Sabi naman dito ni Wilma, Hi DJ Titan Jello at DJ Raketera, magandang gabi po. Ang nais ko lang pong sabihin sa ating letter sender ngayong gabi na to ay congratulations sa inyong dalawa. Kayo ang tunay na valedictorian. Hindi naman basihan kung anong meron kayong bit-bit na honor. Ang basihan dyan mga kabisyo ay yung pagiging magaling ninyo o valedictorian ninyo bilang magulang. Ayun pala gusto niyang puntuhin. Alam nyo Allison, Darwin, saludo ako sa inyo dahil nagkatuluyan kayo at minahal nyo ang isa't isa at nagkabunga ang inyong pagmamahalan. Yun pala yung gusto niyang sabihin doon. Maraming salamat kay Wilma. Mga kabisyo, ako naman po ay magbibigay ng aking opinion. Talaga naman kahanga-hanga ang storya ng ating letter sender ngayong gabi na to mga kabisyo dahil pinapakita dito kung gaano ba kaloko o gaano ba kabilis kapag pumana na si Cupido sa'yo. Para iminis, hindi mo masasabi kung paano ka tatamaan ni Cupido. Yung tipong kaaway mo, naging kaibigan mo, tapos biglang naging kayo at mag-asawa na kayo. Nakakatuwa lang mga kabisyo na
talagang yung taong ayaw mo minsan, yun yung taong mamahalin mo hanggang dulo. Tingnan mo yung partner mo. Isipin mo, yung partner ko ba, ito ba yung talagang taong pinangarap ko? Alam nyo, merong research na 70-30. 70% yung mga taong nakatuluyan nila. Ayun po yung mga taong pinaka-inaayawan nila yung ugali, yung pananalita, yung itsura. At 30% naman, ayon sa research, ay nakatuluyan nila talaga yung pinaka-pinapangarap nilang tao. Pero biruin mo kung gaano kalaki yung porsyento ng mga taong ayaw naman nila pero yun yung taong naging mahal nila. Agree ako dito sa kwento nila Alison na talagang hindi lang sila yung nangyayari yung ganito. Meron din mga kwento na hindi mo yung pinapangarap na babae pero yun yung binigay sa'yo. Diba? Hindi yun yung pinapangarap mo lalaki pero yun yung binigay sa'yo. Kaya mga kabisyo, wag natin pangunahan yung kapalaran natin. Wag natin pangunahan yung puso natin. Malay mo, yung taong kinakaayawan mo, ayun pala yung taong mamahalin mo hanggang dulo. Mga kabisyo, muli, ako po yung magbabalik. At kung may mga kwento po kayo na gustong ibahagi, maaari po kayo magpadala sa aming Gmail account, raketera@gmail.com. At susunod na po ang ating programang Top Secret. Maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Once again, maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Metro's #1 Love Radio. Basic!